Ngayong umaga, sisimulan na natin ang paglilibang ng Wika. Pagkakasal natin ang pagtatanghal ng iba't ibang talento mula sa baitang 11 at 12. Taos noon sana nating itaguyod at ipagmalaki ang sariling wika dahil ito ang simbolo ng ating pagka-Pilipino. Sumayaw.
Sin lenguaje de España, señores. Sin lenguaje de España, señores Filipino. No, English, English, please. English is the university of please. Señores, sin lenguaje de Napagilid ng kawayan at lumalang sa alam ng pagyawang masasad. Kasali ang pinagpumatiktigang bulungan sa ating nagugulo ang diwa. Ha? Ano? Sino? Kayo? Ano to? Maraming kolektibo at isasyon ng lumayan, galit at buwan upang kailangan ang transformasyong pakikiligwan. Laban sa lumalabag sa batas ng tao. Ano nangyari sa bayan ko? Pilipino! Pilipino! Nasaliksik natin! Tumba ating nasaliksik! Isang malaking katabilit, pilit, itinatanong sa kasaysayan ang ating pinagmulan. Sinasagot ito katuwang ang araw at itlin, ang buwan at agad. Inilalakay ng inang kumain ko yung hangin. Isang malaking katanungan. Iniwan sa akin ang kasaysayan. Dahil lumasang naglawas sa taas. Sa ating mga konkreto ay identidad. Sa klawang nakabiskan natin mga pananaw na malagkakit. Ang buwan at ulan. Inilalakay ng inang kumain ko yung hangin. Lagit ng